Matanggal kaya yung lahat ng mga takip. Ha? Takip. Di ba na inilagyan nila ng mga plastic yun? Ano yan, Master? Pumasa ba? Yung content. Meron nandun sa takip. Saan mo nilagay mo yung ito? Dito yun oh. Kailangan mo ng isang ano? Ito. Meron ako isa. Linis natin. Ano, bus na? Ito ah? Oo. Tatawasin lang natin yung ano. Restore natin to. Ano mo yung road test? Ha? Talaga ito? Ano daw? Oh, positive. So yan. Ikaw. Master pa, ibang tawag. 99%. Ubusin to. So kung mag-control sa akin, ganito, okay. Kailangan ko ng paraan. Terus sa to, lahat. Kalahating litro. Terus sa 2.4. Oo. Takot na ako. Takot to. Palagi ka na takot anak. Ah, Kasi may takot ka sa pinagpraktisan ko yung sakyan ko na to. Malagay sa iba ba? Naku! Dating. Dito? alam mo dito tong kal, hindi mo rin natandaan eh. No? Pero hindi niya lalayo. Parehas lang naman yan.
automatic yan, no? Ang Automatic deduct. Hindi yan. ay nang automatic dito, wala namang problema yan. Alam mo, pwede mo lang ako. Sa'yo lang yan eh. Ha? Sa'yo lang kasi may warranty sa'yo. Hindi, parehas lang yan dong. Parehas lang yan. Kasi kasi dito nakapark yan, di ba? So, gamitin mo muna. Pakala man sa'yo. Di ba? Parking mo muna yung ano mo. Prosek, pero lagyan. Sige, ito. Oops. Yan, yung line talaga para mabilis. Ito gamitin mo, finish din. May isa. Gusto niya siya gamit dito, di ba? Wala tayo. Bakit sa ito? Engine light. May engine light. Hindi, ito yung gamitin niya kunyari. Engine light rito. Wala tayo. So, 4x4 pa to, di ba? Ano? Ganyan. Patay na natin. Yan guys, magpapaandar na kami guys. Isang araw lang kalahati guys. Tapos Yung ano ko. pinatagalan. Baka may na tools na guys. Yung may lagas. Ano mo, walang engine light on. Huwag pa yan oil guys. Buktok man. Balak yan kasi naggawa tayo yan. O wala din yan. Natanggal kaya yung lahat ng mga takip. Ha? Di ba na inilagyan nila ng mga plastic yan? Saan? Yung lumutang lahat. Tinanggal ka nito? Ano? Nagit mo na nito. Asan? Ayun siguro yung mga Sa baba? hindi mga terkabit, no? Pero ang dami. Nawala ang engine light on. Walang engine light on, no? Hindi mo nagano, hindi mo na-reading yung ano, no? Yung? Ano ba? Wala yan. Sa akin, na-reading po. Ito na yung sa akin. Matalino, wala yung reading. Bakit mo na yung mga ano? Ilalim mo. Ano ba? Okay, road test na natin. Ito, naiwan. Ganyan. Ayun, meron dito, kompleto dito. Kasi may luma, may ba, ano yung galing sa ano, di ba? CI.
dito daw? Power steering fluid. Fluid. Power steering. Pero nagbili ako bago. Baka pwede pingi. Wala akong ano dito. Kailangan natin. Ay, brake fluid. Remember yun? Brake fluid. Ha? Brake fluid pala.